Pagkakaloob po ng murang bigas ang pamahalaan sa mga kwalipikadong benepisyaryo sa bayan ng San Fabian, Pangasinan bilang bahagi ng pagdiriwang ng agaw na San Fabian. Kabilang sa mga maring makinabang sa nasabing programa ang mga senior citizen, benepisyaryo ng 4Ps, solo parents, persons with disabilities at rehistradong magsasaka at mangingisda na maaaring makabili ng tig 10 kilo ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. Kinakailangan lamang na magdala ng kaukulang ID tulad ng OSCA ID, Solo Parent ID, PWD ID o katibayan bilang miyembro ng 4Ps, magsasaka o mangingisda. Layunin po ng programa na maibsan ang gastusin na sa araw-araw ng mga mamimili lalo na sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Gaganapin ang distribusyon simula ngayong araw hanggang bukas mula alas 8 ng umaga hanggang alas 13:30 ng hapon. IFM News. IFM News. IFM News.